Hello friends! Today, ang ating i-unbox ay isa na namang jewelry collection na silver. So, ito papakita natin ngayon guys. Okay, ito ay isang set na black diamond. Hindi siya. Mukha lang siyang black diamond. Pero hindi siya diamond yung ginamit sa kanya na stone. Ito ay isang Swarovski lang. Pero yung Swarovski kasi maganda na rin yung kislap niya. So, ito yung oval na parang diamond setting, no? So, ito usually yung mga black na rin na mga stone. Tinatawag din nilang onyx. So, black onyx yung kadalasan na tawag dito sa mga black na stone. Pero pwede din namang may ganito din itsura na parang black diamond siya. So, ito siya oval na setting. Pero ito tinatawag din natin parang rosetas din kasi sa gilid niya may mga rhinestones na white. Tapos yung sa gitna yung pinaka malaking stone na colorful or kaya pearls o kaya ito black ngayon. So, ito yung chain natin ay Gucci chain. Ito ang tinatawag na Gucci na design. So, parang G yung itsura niya. Tapos, ito talaga, isa din to sa mga bestseller na design since na very common. Tapos, ang ganda-ganda niya i-pair sa mga gowns or sa mga formal na attire. Since na may mga stone siya. So, ito yung ring. Yung ring natin, yung size ng ring natin is siguro approximately 7 to 8 yung ring na to. So, ito siya sa malapitan. Maganda din talagang itsura niya. Kasi very classic din yung tinatawag natin itong mga black na to na may white. Tapos silver pa yung base niya. Ang gandang tingnan. Maganda din pag gold pero kasi yung white at saka yung black parang maganda talagang combination siya. So, ito siya. Usually yung price nito nasa 500 to 550 yung ring. Kasi ito medyo makapal kasi yung base niya. Tapos ito pag sinuot. So, yan ang itsura niya pag sinuot siya. So, siguro nasa 7 lang siya. 7 to 7.5 kasi 8 yung sukat ng kamay ko. So, yan. Ang ring, maganda din. So, maganda din siya pag sinuot mo siya as a set. Kasi minsan, hindi naman kasi maganda na iba yung necklace mo, tapos iba yung earrings mo. So, may mga friends din talaga ako na gusto nila talagang kunin yung isang set na lang. Para at least parang terno na lahat. So, sa earrings naman, ito yung earrings niya. Makikita natin na yung pakaw niya maganda din. Klase. Kasi makapal din to eh. Makapal din tong earrings na to. So, sa side niya, ito yung back part. So, ito siya kung tingnan. Maganda din talaga. Kasi may mga original din talaga na mga ganitong design. At ang ganda-ganda talaga. Maganda talaga siya pag medyo makapal yung base. So, very good talaga ito. Isa din to sa gustong-gusto ko talaga na sinasuggest ko talaga sa mga mahilig sa mga jewelries, no? Kasi maganda din talaga yung setup na to. Yung setting na to. So, usually may mga available din naman ng mga birthstone na ibang
kulay like violet, yung amethyst, meron ding ruby, yung red, emerald, yung dark green, yung topaz na yellow, o kaya citrine. Depende din sa available. Minsan kasi pag marami din, minsan out of stock din yung mga ganitong design at saka kulay. So, depende din sa availability ng stocks nila. So, ito siya yung ring. Ang ganda. Mukha talaga siyang mamahalin. So, gusto ko din ng ganito. At saka yung ganito mga design, parang mahirap din talaga tong, hindi siya masyadong nagtatarnish din. Kasi since na yung stone niya malaki, tapos yung mga sa gilid niya parang clear lang din siya na medyo malaki-laki din, hindi siya masyadong sobrang liit niya. So, ito, white. Actually, parang ganito din yung itsura ng mga white gold na jewelry. Ng mga jewelries. Kasi, nung nagpunta kami sa shop, tumingin din kami ng mga white gold. So, mukhang ganito din yung itsura niya. So, yan siya. Pag sinuot mo, maganda din. Maganda siya. So, recommended ang mga ganitong design. So, ito yung price niya. Nasa 500 to 550. Tapos, yung earrings, nasa 500 to 550 din. Tapos, yung necklace, nasa 350 to 400. And then, yung pendant, nasa 350 to 380 yung price. Pero pag binili mo kasi siya ng one set, nasa 1,500 to 1,600 yung suggested retail price niya. So, makakamura kayo pag isang set yung binili. Kasi nga parang may discount na rin. Kasi parang package. So, yan siya. Super ganda. Super ganda ng setting nito. Tsaka ito lang yung nakuha kong available. Kasi nga minsan mabilis din tong maubos. Depende sa kanilang kung anong mabenta. Usually kasi yung mga black, maganda din, madaming bumibili niyan. Kasi yung black, maganda siyang i-pair kahit anong kulay ng damit mo. Yung mga white, black, o kaya red, pwede din. Yun ang pinakamabilis talagang maubos. So, yan yung silver collection natin. So, abang-abang kasi madami pa tayong i-review ng mga products. So, yan guys. Ngayong araw na to. Thank you so much.